Hello mga paps, magandang araw. Welcome back sa aming channel. So ngayong video na to, magpapalit tayo ng organ pipe. So nakabili tayo ng second hand na chicken pipe na organ na version 2. So isa sound test tayo. Bale may dalawang tunog siya. Isang silent tsaka isang naka-open pipe siya. So medyo mas malakas ng konti. So bago ang lahat mga paps, huwag niyo kalimutan i-subscribe ang aking channel at i-click lang ang notification bell para updated kayo sa aming mga videos. So simulan na natin. So ngayon meron tayong dalawang screw dito, babaklasin natin to. Isa rito sa fairings niya at saka dalawa sa loob. So una natin kalasin itong screw. Yan. Para mabuksan natin siya, may papasok natin yung T. Itong T na sakit. Pasok na lang siya guys, mayroong butas dito. Ayusin niyo siya. Pa left. May dalawa siya. Nalaglag. At ang isa. Ito pangalawa, tatago nyo lang. Tapos dito gamit lang kayo ng 14mm. Gusto nyo lang siya saka sa ilalim, dalawa yan. Siya nga pala, kung mainit yung motor, huwag yung tatanggalin, baka mapaso kayo. Palamigin nyo muna o gumamit kayo ng tela. So ito ating stock. Palit natin ng organ pipe. Ganun pa rin ang pagbabalik. Balik nyo lang. Pasok nyo lang din siya. So yun, may dalawang butas sa loob. Tapos meron din dito. Ito isa na lang. So since na ito kasi lost thread na to, ginagawa ko, binutasan ko siya. So pinatagos ko siya, kumuha lang ako ng mas malaking bolt para hindi na siya nagbabibrate at hindi rin siya natatanggal. Yan lang ginagawa ko. So susubukan natin yung tunog nitong organ pipe. Simple lang, palaman nyo lang siya dyan. Pasok nyo lang. Tusok nyo lang doon. Sikot nyo lang para right. Kita nyo mabuti para walang singaw yung tunog niya. Tapos pasok nyo lang ulit ito, balik nyo. Pukpukin nyo lang pataas. Balik yung screw. Sound check tayo. Ito yung unang tunog ng silent pipe na hindi pa nakatanggal yung silencer niya. Nandiyan pa sa loob. So para mas marinig yung tunog, mag-headset lang kayo. Para mas clear yung tunog. So maingay lang siya ng konti sa stock natin na pipe. Okay naman siya, safe siya. Ngayon susubukan naman natin tanggalin yung silencer niya kung gano'n siya kalakas. Ito, gamit lang kayo, may allen key naman siya dito. Madali lang siyang tanggalin.
Tuklasin nyo lang, may 3 siyang screw. Bali ito kasi yung pinaka-cap niya. Ito yung itsura niya, pwede rin ganyan ang itsura kung gusto nyo. Pero kung gusto nyo ibalik yung cap niya, pwede pa rin balik yung head. Ito nga pala yung screw niya para matanggal yung silencer. Bali siya. Ito yung metal silencer natin. Ayan. Yan ang itsura niya. Ito ngayon, kung titignan nyo, malaki na yung butas niya. Ito na siya. Malaki na yung butas niya. So, sound check natin. Ayan mga paps, narinig naman natin yung tunog niya. So okay naman siya, maganda. So huwag niyong kalimutan ulit mag-subscribe sa aming channel at para updated kayo sa aming mga next videos. Yun lang. So bye bye. Salamat sa panonood.